What's up guys? RonSasTv here. So ngayon meron tayong bagong video na gagawin and it's unboxing time. So ito ang ating i-unbox ngayon, ring light. Pero bago tayo pumunta dun sa pag-unbox, kung hindi pa kayo subscribe dito sa aking channel, mag-subscribe na kayo by clicking the subscribe button and click nyo na rin yung notification bell para updated kayo lagi sa aking mga upcoming videos and live stream. So let's go! So, ayun na nga guys, no? Dati ko pa talaga gusto magkaroon ng ring light kasi paano ba yung magaganda yung mga lighting nila dun sa kanilang mga videos and mga live stream. Bakit pala meron silang mga ring light? But anyway, eto na. So, nakita ko tong advertisement na to sa Facebook, sa marketplace. So, pinili ko na siya agad at nakipag-deal na ako kagad doon sa sa nagbebenta nito. Marami pa siyang stock pero kaya nakakuha ko na isa. So, let's go. So, unboxan muna natin siya. Ayan. Siguro yung holder ng ring lights. Oh! Meron din siyang cellphone holder pala. Kung saan pwede natin ikabit yung ating mobile phone, kung gamit natin mobile phone sa pagbablog or sa live stream, pwede natin ikabit. At yung mismong ring light. Yan. 10 inches ring light na naman. Maliit lang talaga siya. Yan. So meron din kasama siyang stand. So ang pinili ko lang na stand yung maliit lang na stand. Kasi lalagay ko lang naman ito sa table, kaya itong maliit na stand lang. Ano lang to, 50 cm na stand. Pwede mo naman. Ayan. So, eto na guys. So, i-assemble na natin. So, bago natin lagyan na natin. Tapos, kabit na rin natin. Bago pa madali lang pala siya i-assemble. Pero medyo delicate lang talaga siya kasi hindi naman tumamahaling ring light. So, kailangan talaga konting ingat din. Kasi pwede siya mabasag agad. Parang madali siya yung quality niya hindi ganun katibay. Ayan. So, adjust mo natin yung so, hindi ganun katibay yung quality niya. Kaya, ayan. So, ito na. Ganun lang siya kadali i-assemble. Ganun lang kadali i-unbox. Ayan. Subukan natin yung ring light kung effective na ba. Maganda talaga siya. So, bago pa maubos yung baterya ng ating laptop, muna natin. Ayan. Ayun. Kailangan nyo na siya ring light. May mga iba-ibang color siya. Ayan. Medyo parang dim. Ayan. Medyo okay. Tapos pwede rin na bababaan ng So, ayan. Ganyan pa lang itsura pagka naka-ring light. No? Ayan. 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 So that's it guys. So ayan, USB powered cable siya. Kaya medyo tipid din sa kuryente kasi doon na siya kumukuha ng power sa inyong PC or laptop. Ayan, so ayan ang aking ring light.
Ganun lang pala kadali yung ang aking unboxing. And so, iba-iba yung kulay. Sana nagkaroon ng ng improvement ang aking PES. Lalo dito sa ring light na to. Anyway, bahala na sa aking live stream na susunod na live stream. Gamitin ko siya bukas. Okay? So, paano guys? Maraming salamat sa inyong panonood sa aking very short unboxing of ring light. Ayan. So, na-enhance pala na ito yung beauty daw. Charot. Ayan. So, okay. I think I like it. So, we'll see tomorrow. Okay? So, bye guys. Thank you.